Basta ako, ang lilisod talaga mag-Tagalog. Wow! Ang nindot naman ang lugar dito ah. Wow! Ganda mo naman mag-Tagalog ah. Siyempre naman, may lahi kaming English eh, kaya kami nagtatagalog. Ang bobogo nyo naman. Magtatagalog kayo, hindi naman kayo kabao. Kasi pre, hindi ako kamao mag-Tagalog. Kung ako ikaw, magtutuon ako ng Tagalog para masabtan mo ako. Ang lisod kasi ng Tagalog. Hindi naman lisod ang Tagalog. Pero ako, nahirapan ako sa kalisod. Basta ako, ang lilisod talaga mag-Tagalog. Alam niyo ba? Di ko rin alam. Gahi talagang Tagalog yung dalawa. Kabalo man ko. Ang gagahi ng mukha ko. Kasing gahi ng mga kauban ko. Ang hirap naman sa inyo. Maupo na akong gilituran. Ang maot naman ng mga istorya niya. Kasing maot ng imong naong. Ang baga-baga ng naong mo ah. May pasaway-saway pa ka. Tinood naman, di ba? Oops, huwag kayong magsaway-saway. Kasi pareha lang kayong maot tayo. Oh, ito pang isa. Nag-aapil-apil ng away. Ang maot naman. Ba't na tayo mag-away? Ang maot nyo naman. Ang baga ng naong nag-istorya na ini mo. Og ingon anak. Sus, baya ninyo. Ang baga ng naong nyo, nandaot pa. Ang sakit ng dugan ko. Kasi nang pag-istorya ko ng ingon anak. Ang lisod talaga ng buhay ngayon. Alam niyo kung ano ang mas nindot, ane? Uli na lang mo. Mas maayo pa nga. O uli na lang ako. Kasi nasusuko na ako. Uli ka na. Kasi ang maot mo. Hahay, kinabuhi talaga. What's up mga butakal? So salamat din ako kay Guman yung video. Time for shoutout. So shoutout din ni Roxanne Masigampo watching from Bago. Shoutout di ko neno ni Buwa Julie watching from Bagonbon. Shoutout di ko especially kay Commander Badot. Especially ni Commander Badot no. So salamat sir. Thank you kasi mong tulong na sa advice or sa imong tulong. So Thank you. salamat. Magkita na next week. Update na sir. Happy na good sir. Kunting tiis Salubong sir ha. Sige mo klaro na sir. Thank you. Thank you. So bye-bye. Bye-bye. Pwede ko mangayog number ni Mumiga. Kada adlaw ko ni mo mangumusta. Bisan ang sa akong talk nga di makasamo. Anli at topic baby di ka maglato.